Gintapos ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang State of the Nation Address a Consona paagi sa panawagan sa mga Pilipino nga hindi magpalingkang sa tunga sa mga pamahog sa seguridad sa nasyon. Ginpanawagan sini sa mga Pilipino nga mag-isa. Nagpalakpak kag nagtindog ang mga mamalidha kadungan sa nga mga pahayag sang presidente. Ini nga statement ni President Marcos ang kasunod sang pagwa sang AI animated video halin sa China Daily nga nagapakita sa mga Pilipino bilang mga amo man ang sunod-sunod nga insidente sang pagpangharas sang China sa mga barko sa Pilipinas sa Exclusive Economic Zone mismo sang nasyon. Ginhatagan man niya sang pagdayaw ang Armed Forces of the Philippines sa AFP, ang Philippine Coast Guard, kag ang mga manugpangisda nga padayon nga nagabantay kag nagapangisda sa kadagatan bisan sang peligro. Mga kapwa kong Pilipino, sa ganitong mga banta sa ating seguridad, sa loob at sa labas ng bansa, tayo'y tumindig ng taas noo at magkapit-bisig. Dahil tayo man ay magkakaiba sa maraming bagay, iisa lang tayong lahi. Tayong lahat ay Pilipino, Pilipino sa diwa, Pilipino sa dugo. Manaig nawa ang pagkakaisa at ang pagmamahal natin sa inang bayan at sa kapwa Pilipino. Sa bagay na ito, hindi tayo magkakatunggali. Tayo ay magkakabigkis tulad ng ating pinamala sa ating buong kasaysayan. Sa mga pang-aalipusta, hindi tayo matitinag. Sa manlulupig, hindi tayo pasisiil.